sila dito ay Virus mini dump. Ayan. Ayan yung bumper nya. Tapos meron dito towing nasa loob. Ewan ko kung kita nyo. Ito. Meron siya dito. Yung ilaw nya dito sa baba is red yan. Tapos ito rin red. Tapos may bulb maliit sa loob. Ganda. Tapos may mga maliliit ko sa dito. Tapos yan ang indicator. Yan yung hood nya. Yan. Meron siyang dalawang wiper sa labas. Ito sa pag light nya ata dito. Ayan, maganda siya i-road. So kung magustuhan nyo, punta lang kayo. Ang maganda dito, meron din siyang bull mirror. Ayan. Shout out kay Sir Norberto Santo Domingo sa pag-allow sa atin. So yung mini dump na to, ayan, gross weight nya 7,000, net weight 3,500, total passenger 3. So ayan. So itong pintuan nya ganyan lang. Meron siyang susihan. Ito yung meron siyang wine. Ang galing. Tapos meron din siyang sa side mirror na mini dump to. May virus ha. Ayan siya. May isang extra gulong. Nandito yung coolant niya sa labas. Water separator. Nandun yung sa fuel filter niya. Ayan yung likod. Sa gilid niya ay virus. Tapos ang gulong niya is double star ang tatak. At 8.25 R16. Ayan o. Ayan rin. Ayan yung molo niya. Loob yan. Ay virus. Ligo ito. Mini dump lang to ay virus ha. Ito yung likod. So kung magustuhan nyo to, tingnan nyo lang sa description ko yung contact details ni Sir Norberto. Ito yung taillight nya. Tapos ito yung likuran. Yan yung likod, yung taas din. Tapos ayan yung brake camber nya, virus. Kita nyo to. Gilid. Right side. Tapos pagbubuksan nyo siya dito, may bukasan siya dito. So tingnan din natin saan niya. Ano yung loob oh. Banda. Dito yung sa hydraulic. Dito yung battery, dito yung filter nya. So yung right side nya, may indicator din to dito ay virus. Maganda yan. Tapos, ito natin. One step lang para makakit ka sa taas. Yan yung gilid dito sa kanan. May lagayan ka rito. Ayan. Tapos, ito yung white nya sa side. Para pasukin natin. Pagbukas nya, hindi siya power window. Ayan. Manual siya. Tapos sa loob, ito yung bukasan niya, ito yung lock. Ayan. Meron siyang maliit ditong lagayan. Tapos may speaker ka dito. Ganda. Ayan yung flooring niya. Ayan. So tara, akitin natin. Pwede kang dalawang passenger, pangatlo ka. Ayan yung upuan. Tapos ito ang kanyang manubela, virus. Ayan. Nandito yung busina. Tapos meron pa ring adjustment yung busina, papalakasin mo papalakasin. Nandito yung hazard. Ayan yung fog light. Tapos nandito yung sa easy. Ayan, may stereo din. Tapos meron din cigarette na. Tapos 5 speed. Wala siyang
splitter, Waraynon, 5 speed lang sa highway. Yan. May lagayan ng tumbler doon. Yan. Tapos meron kong lagayan din dito. Yan, malaki din. Tapos, yan, ito, ang sa ano mo, ito, pag sa dam mo, pag iaangat, bababa. So, ito yun, hindi ko kabisado. Kasi hindi tayo dump truck driver. So panoorin nyo kay GCASH TV. Ito yung parking plate nya. Tapos may nilagayan siya ng coins dito. Ayan, sa card. Tapos dito sa tumbler. Ayan, nandito yung sa wiper. Tapos ito yung sa retarder nya. Tapos tingnan, bukas ang pinto ko. Naka-indicate sa nabukas yung pinto. Ayan. Ayan lang yan. So pag hindi mo nasara na maayos, lalabas yan. So tingnan natin yung dashboard na ito. Ayan. So sa pag-adjust ng manubela, andito siya. So ayan, taas baba. Ayan. May lagayan din ng tumbler dito.